Proud OFW, Miguel shout out. Ayan. Good morning to all Proud OFW, Miguel shout out. Lala Proud. Thank you. Miguel Labs, sa dating dikit ko na. Ayan. Kaupin ko lang lalabs. Proud OFW. Palike naman ako OFW lalabs. Ayan, thank you. Abangos lang ako dito. Sige lang lalabs. Salamat. Kaupin-upin ko lang. Ayan, OFW ako lalab tamsakus. Good morning. Lalab, good morning. Ayan, OFW ako lalabs. Ayan, Ja. Miguel shout out, Ja. From Proud OFW. Baba kayo lang kayo dyan. Ayan, thanks. So, baba lang kayo dyan. Malablab premier mga kapatid. Ayan. Baba mo yung premier mo ng malablab. Tamsakan natin yung premier mo. Tamsakan. Ayan. Si Lance pala to.
Mamita Fantasy, Miguel Love, shout out, Mamita. Mamita Lala, Miguel Love, shout out. Yan, palablab po ako nakapin mga lalabs. Ayan, si Mamita nagbaba ng bahay. First time kong nagluto ng McRabi, success naman. Ayan, Maridel Kindaw, Miguel Love, shout out, Maridel Lalabs. Unmixed channel, Miguel Love, shout out, Unmixed channel, baby, ayan. Tamsak ko, salamat sa patamsak, Lalab. Unmixed. Hinbihan kita ng jacket. Ayan, Unmixed channel, baby, meron ka ng jacket, Lalabs. Miguel Love, shout out. Sana wag tuloy-tuloy yung aking live. Sana wag malaglag. Ayan, nakisama sana. Bless my life, God. Ayan. Kasi pag nag-welding na naman mga lalabs. Leodel TV, Sir Leodel, Miguel Love, shout out. Kumusta ka naman dyan? Ayan. Sir Leodel, Miguel Love, shout out. Okay lang naman po. Ayan. Thank you, host. Ayan, Leodel, hihi. Ayan. Okay naman po. Pinipray ko lang makisama yung aking connection. Makisama yung connection. Mabigla na naman tayong malaglag. Shopee. Oo nga, lagi ikot. Ano kasi yun, Sir Leodel? Welding yun, nag-welding. Pag nag-welding kasi yung kapitbahay, mag-loading na talaga yan. Bumili na ako ng regulator. Jaa Music of WT, palablab naman, salamat. Ayan. Jaa Lala, Miguel Love, shout out. Ayan. Maridel Kindaw, nagbaba ng bahay. Ayan. Si Mari of W channel pala to. Meron tayong pang support kasi nag-order ako sa yun, Lazada. Ng regulator. Ngayon, ma. Ayan, 3 million Miguel Love, shout out. Ayan, GM Vlog, Sir GM Miguel Love, shout out. Madam Jinky Miguel Love, shout out po. Ayan.
Ayan, Madam Jinky Miguelab, shout out. Nakabalik ka ng abroad, Madam. Ayan, bakas lang kayo guys. Sure ang sukli. Promise from JM Vlog. Ayan. Sir JM, thank you so much po. Ayan. Di pa nasa Pinas pa. Ayan. Ito muna tayo sa Pinas. Walang harang, be. Walang harang. Baka maya-maya, Madam Jinky. Enjoy muna tayo sa Pinas. O, enjoy muna. Saka na lang babalik pag wala ng pera. Pag ubos na. Jen Blas, Miguelab, shout out. Jen Blas. Ayan. Lalab, Jen Blas, Miguelab, shout out. Salamat sa patusok, lalabs. Ayan. Salamat. Nandyan pa ba si Mamita? Mamita, nandito ka pa ba, Mamita? Wala na? Wala na si Mamita? Palitan host. Ayan. O, lala, sige. Baka ng bahay. Bicolana, Miguelab, shout out. Ayan, lala, Bicolana, Miguelab, shout out. Ayan. Palitan, ayan, Jen Blas. Jen Blas, ayan, si Bicolana meron. Ayan, may 10 si Bicolana, lalab, Jen Blas. Ayan, si Jen Blas, may 10-20 lalabs. Baka di pa kayo ex. Ayan, Bicolana, lalab, si Jen Blas, nagbaba ng bahay. Bicolana tayo. Mamaya, Jen Blas, tinan nyo kung di pa tayo dikit. Ayan. Padikitan ko yung member ko sa'yo, yung binaba ko dyan. Ayan. Ayan, Bicolana, 20 raw, Jen Blas. May 20 si Bicolana. Nandito pa ba, wala na ba dito si Proud OFW? 7.02 ka po from Bicolana. Ayan, Jen Blas. 7.02 ka raw, Gora na po. Ayan, Jen Blas, OTW na si Bicolana. Bicolana, 7.58k ka. Ayan, sana all 7.58. Ang laki ng bahay, sipag mangisda. Ayan, OTW na ako. Robin TV, Miguelab, shout out. Maya, may amo na. Patay, malas. Robin TV, Miguelab, shout out. Abigin kita ng jacket, lalabs. OTW 10. Sige lang, Jen Blas. Magdikit ka na, nagtago lang si Bicolana. Dumating yung kanyang bantay.
L3, mega love shout out L3. Jen Blas Dan from L3. Lalab L3, mega love shout out. Nawala jacket ha. Hindi. Ayan na, meron na. Ayan, Madam Mermenia, mega love shout out. Ayan, tamsak. Sa Erminia Lalab, salamat sa patamsak. Ayan. Ayaw na pala. Ayan na pala. Hello, mega love shout out from Herminia Sakyap Lalab, salamat. Ayan. My workout from L3. Nandito pa ba si Mamita? Wala na. Si Mardel Kendaw, nandito pa ba? Wala na rin. Okay. Sir Leodel, nandito ka pa ba, Sir Leodel? Wala na rin. JM, Madam Jinky, Jen Blas, ayan. Ayan, welcome host. Jen Blas, nandito ka ba? Lalababa ka ng bahay. Iha. Wala na rin? Okay. Prado FW, wala na rin. Ayan, palitan na natin yung nasa taas. Palablab na kapin mga lalabs. Ayan, palablab L3. Palablab si L3 mga lalabs. Two days. Lightweight full body workout. I am watching L3 lalabs. I am watching your video. Ayan. L3. Payuda ng dilata. Ayan, sige lang, Robin Lalabs. Maya-maya. Ayan. Sunod kita kay L3. Proud Tamsak at old friend from Herminia Sakyap. Ayan. Lagyan mo ng noodles, host. Lagyan daw ng noodles. Mayat, pinapakuluan pa yung tubig, Ruben. Nagpapakulo pa si host. Maya-maya. Ayan, L3 thumbs up and old friend from Herminia Sakyap. Ayan. L3 Lalabs, Madam Herminia already connected to your channel. Only they give you thumbs up.
Patusok sa premier ko, host. Sige, lalabs. May premier ka? Sige, lalabs. Wala na ata to si ano. Wala na ata si L3. Punta kay Ruben. Ikaw sunod, Madam Herminia, ha? Wait lang, tusukin ko rin yan. Yan, Madam Jinky. Everyday ka LS host. Oo, everyday. Everyday loading. Iwan ko lang TV Luto break pa. Sige po, Madam Jinky, Madam. Sige lang po. Kiss, keep it simple, survival. Good morning, Lalab, Migalab, shout out. Madam Jinky, sige lang po, Madam. Ayan. Noodles at dilata na po ba yan, host? Ayan. Wala, Labs. Naglalagay pa ng mga pinggan. Ilalagay na yung ano, noodles. Where is your coffee? I'm done drinking coffee. Finish. Kiss, keep it simple, survival. Ayan, 5 million Migalab shout out. Ayan. And palablab ako nakapin. Madam, ano ikaw sunod ko, ha? Herminia, Madam Herminia. Mabilis lang to. Refill. No need. Maybe later on I cannot sleep if I drink too much coffee. Bicolana, 7.58 to 7.59. Ayan. Nelo Taxi Vlog, Migalab, shout out. Ayan. Tamsak Puhos. Ayan, Nelo Lalab, salamat sa iyong patamsak. Ayan. Palablab ako nakapin, mga lalab. Ruben Dan, ayan. Lalab Ruben, pasuklaan na lang si Madam Herminia, dan na sa'yo. Agilang Bukid. Agilang Bukid pala to, ambot. Ayan. Agilang Bukid, nasa bahay si Ruben. Hanap tayo ng matulungan. Sana all. Unless you're a cat, they sleep all day. No, I have cat but I'm not a cat. Ayan. Kiss Migalab shout out from Ronan's Adventure. Delma Oy. Delma Migalab shout out. Ayan, natawa tuloy si Madam Herminia Sakyap. Ayan, ano, Agilang Bukid or Robin TV. Ayan, nasa bahay mo. Nangati tuloy, ayan. Dikitan po tayo, guys, from Ronan's Adventures. Ayan, ganda naman nitong lugar na to. Saang lugar to, lalabs? Ang daming saging-saging, ayan. Ronan from Kiss Keep It Simple Survival, ayan. Delma Jennifer, nagbaba ng bahay, ayan. Agilang Bukid, ayan. Agilang Bukid, done with bakas. Higup muna tayo, kapihos. Sige, Lala, maghigup ka na dyan. Tapos na ako, oh. Tapos na. Delma, nagbaba ng bahay. Delma. Ayan, Agilang Bukid. 3 minutes watch, ayan. 2 minutes and 33 lang pala to, ayan. Full watch yan, full watch. Herminia Sakyab, sige po, Madam Herminia, ikaw po susunod. Ayan, 5 million Migalab, shout out. May harang pa, may harang, ayan.
Delma nagbaba ng bahay. Delma lablabin natin mga lalabs. Delma e Jennifer. Ruben TV Delma. Dan tamsak dating dikit from Nelo Taxi Driver Vlog. Noted po Nelo from Ruben. Ayan. Ayan si Nelo nagbaba ng bahay. Nilo. May harang pa kasi wait lang. May harang. Nelo Taxi, nagbaba ng kanyang pamamahay mga lalabs. Ayan. Ayan, pangalawang dikit sa'yo, Ruben. Punta mo na nga ako, nagpi-play pa. Nagpi-play pa, Ruben, nagpi-play. Nasaan na si Bicolana? Sabi niya, wait lang daw, Jen Blas. At yung amo niya dumating. Grand Upa TV, magandang araw mga idol. Padikit tamsak po, salamat. Ayan. Grand Upa Lalab Migalab, shout out. Nagtago si Bicolana, nagtago. Ayan, Nilo Taxi Vlog, nagbaba ng buyer may sakyat, tamsak bill all na po, ma'am. From Ronans. Ayan. Ayan, Ruben. Ayan, pangalawang, di ako magbakas, Ruben. Dinikit ko na lang to, pero pinanood ko siya, Herminia, dikit tamsak kalimbang na po sa with bakas. Ayan. Ito, pangatlong dikit, Ruben. Madam Herminia, madam, baba ka ng bahay. Ruben TV Dan 33 ako sa'yo, Ruben. Ayan. From Nilo Taxi. Nilo Taxi Vlog Bell All La Lods. Ayan. Ba mo yung premier mo, Madam Hermenia. Ayan, Agila, dikit ko to ulit sa'yo, lalabs. Ayan, Agila. Queen G Mark, lalab, migalab, shout out. Sige, Ronan OTW. Ronan, maraming salamat. Ayan. Jen Blasten na lang sana kulang ko. Naglagas ka pa. Ayan, Rona at Jen Blast. Naglagas ka daw. From Bicolana. Jen Blast, naglagas.
And palablab ako sa premier mga lalab ni Madam Herminia Sakya. Taglagas na kasi. Nalagas yung bulbol. Bicolana, ganun pa rin bahay ko. Naglagas ka daw. Robe? Jen Blas. Ruben, natawa si Ruben, Dan and Jen Vlog, mega love shout out. Mike TV, tamsak dan. Naglagas ka na. Naglagas, Jen Blas. Huwag ka na magdikit, naglalagas from Bicolana. Ganon pa rin bahay ko. Kakasilip ko lang. Naglagas nga daw, Jen Blas lalabs, naglagas. Saison da Oragon, mega love shout out, Sir Saison. Ayan. Saison da Oragon tusok. Ayan. Salamat po sa patusok, Sir Saison. 9 million mega love shout out. Diyos ko, bless my life, God. Ayan. Mayang Bundag, Mindanao. Taga Mindanao ka pala, Ruben? Nag-ikot na nga kanina. Pero nilagas daw lalabs. Ayan, Sir Saison da Oragon, meron ka na pong jacket. Davao del Sur ako. Ayan, doon ka pala kay kay Tatay Digong. JB Guitar, mega love shout out. Okay. Sige lang. Ayan. Mga lalab, tamsakan po natin yung premiere ni Herminia Sakyabs. Ayan, to? Parang to, inihaw Inihaw na isda. Sarap. Ayan. Pag may sausawan, yummy. Na may sili. Ayan. JB Guitar, mega love shout out lalabs. Ayan. Dan nakapin from Naglagas nga yata, walang nadagdag sa saging ko. Baka budol to. Tamsak host. Robert Paila, mega love shout out. Malalam naglagas sa inyong mga bulbul dyan, ay. Ayan. Okay, dyan. Nela Taxidan, ayan. Per Herminia Sakyap. Taglagas ng mga lalab kasi malapit na mag-winter. Malapit na magtaglamig kaya naglalagas na. Ayan, Nilo, nagbaba ng bahay. Nilo, lablabin natin si Nilo, mga lalab. JB Guitar, wag na po magdikit kasi walang nakapit. Iban-aid mo, lalabs. Ay, iban-aid. Iglo mo, iglo. Ayan. Madam Mary Rose, mega love shout out. Ayan. Tamsak dan, madam. Ayan. Madam Mary Rose, mega love shout out po. Patamsak mga lalabs na kapin. Ayan, madam, tamsak na sa imong premiere. Mga lalab, patamsak pa ako sa nakapin. Ayan. Ayan, 8 million mega love shout out. Bro Ayman Live TV lalab mega love shout out. Ayan. Saison, thank you. Ayan, Bro Ayman Live, lablabin natin mga lalabs. Ayan, 6 million mega love shout out JB Guitar. Ayan. Mary Rose mega love shout out sis from Herminia Sakyap. Ayan. Mary Rose Nation, nagbaba po ng bahay. Bro Ayman. Si Nightbot nagluluko. Di nagbababa. Hindi ko pa naayos. Maraming salamat po sa pagpin. Ayan, maraming salamat din mga lalabs. Sorry, Jen Blast, di ko naman ikakayaman po. Ayan. Hindi tayo yumayaman, lalab. Si Lolo lang naman yumayaman.
JB Guitar Tutorial dan pulpak po from Queen G Mark. Ayan. Queen G Mark nagbaba ng kanyang pamamahay. Ayan. Tan. Pwede naman baklasin, wag nang baklasin. Ayan. Mayroong magbaklas, napakadami na. Gin Blast. Tamsaksis Mary Rose from Herminia Sakyap. Ayan. Bro, ano ba to? Mali. Hi dear Santano Moitra, Miguel Love, shout out lalab. Santano, how are you? Ayan, Robert Paula, done with bakas doon sa pinakulumong tubig. Ayan. Queen G Mark nagbaba ng bahay. You love me 10 sa pwede. Ayan, si Ruben may 10. Mga lalab si Ruben may 10. Mga lalab si Ruben. Ayan. Dan na kayo sa nakapin mga lalabs magtamsak. Nilo Taxi Vlog OTW from Robert Paila. Ooh, ayan. Palablab ako mga lalab sa aking member. Ayan, Bro Ayman. Ayan, palablab ako mga lalab. Bro Ayman. Mga lalab, how are you? I am good, Santano. Lalab, Miguel Love, shout out. Ayan. Thank you so much, lalab, Santano. Thank you. I am good. And how about you? Ano? Ronan Adventure, nagbaba ng bahay, Ronan. Mga lalab palablab po, nakapin mga lalabs. Ayan, Bro Ayman. Bro Ayman. Ayan, Ronans. Adventure, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Bicolana 78, ako sa'yo from Nilo Taxi. Ayan. Vlog. Ayan, si Nilo nagbaba ng bahay. Ikaw sunod Nilo ha. Kay ano? Kay Bro Ayman, ikaw sunod. Ikaw sunod Nilo. Sunod si Kiskip. Kung wala na si Kiskip, si Ronans. Sunod si Queen J Mark. Ayan. 4 million mega love shout out. Tamsak dati sis. Ayan. Your dress good. Thank you. Love you from Bro Ayman. Ayan. Nilodan po ako sa'yo kanina from Robin TV. Ayan. Mga lalab, palablab po ako nakapin mga lalabs. Mike TV, nagbaba ng bahay. Mike TV, lablabin natin mga lalabs. Si Mike TV. Maraming salamat, host. Lalab, maraming salamat din. Ayan, Sir Jay, kung time, Miguel Love, shout out, thumbs love, host. Pa-support, guys, latest video. Ayan. Spread the love. God bless everyone and have a good day. Ayan.
Did you wear sari? No, I didn't try to wear sari, lalabs. Ano, Santano. And I don't know how to wear that one. Yung upload lalabs from Islandsky Vlog. Ayan. Michaelson Joseph aka Mike. Lalab, Migalab, shout out. Ayan. Michaelson Lalabs, how are you? Nilo Taxi Vlog, full pack, salamat from Robert Paila. Ayan. Mga lalab, palablab naman ako nakapin. Ano, bibi? Hindi nagpapalits. Palablab mga nakapin, mga lalabs, nakapin po. Ayan. I miss you, my lovely sis. Ayan, thank you so much. Ano? Lalab Michaelson, I miss you to lalabs. Ayan. Michaelson aka Mike. Michaelson Joseph aka Mike, Migalab, shout out. Ayan. 4 million Migalab, shout out. Mga lalab, palablab pa ako nakapin. Ayan, good morning, madam, from Royal Kid namin. Sana all Royal Kid. Royal Kid, ano, mamin, Migalab, shout out. Please, I pray no take today. Yes, I already pray before I started my live. I told God that bless my life today. Inshallah, no take 2, no take 3, no take 4. Only take 1, original. Hi, Michaelson. My life is like that. It's normal. Royal Kid, ayan, nagbaba ng bahay. Royal Kid. But I think, Michaelson Joseph, aka Mike, my connection, they will not make problem today because I already bought it. This one, regulator. I bought it from Lazada. Ayan. Migalab, shout out sa Lazada. Bekenman. Ayan. Hermenia Sakyap. Mike TV, nagbaba ng bahay. Lul, you just love your love, sis. You brighter my day every time. Thank you, Michaelson Joseph, aka Mike. Ayan. Ruben TV, nagbaba ng bahay. Love you from Bro Ayman. Mga lalabs. Ayan. Palablab pa ako sa nakapin, mga lalabs. Nakapin po tayo, mga lalabs. Nakapin. Robin TV, nagbaba ng bahay. Nilo, ikaw sunod nilo kay ano, ha? Sa nakapin. Wait lang. Palablab naman ako nakapin, mga lalabs. Sa nakapin. Bro Ayman, 6.08K. Mashallah. Video ini kinangan tirindadan hadian istimiwa terima kasih. Ayan. Patam sa upcoming live stream from Mary Rose Nation. Sige, madam, tamsakan natin yan. Tahong go to 15, Migalab, shout out Tahong. Ayan. Tamsak host. Ayan. Lalab Tahong go to 15, Migalab, shout out. Salamat sa patamsak. Ayan. Bro Ayman Lalab. Ayan. Der, kumusta? Mabuti. You are drinking coffee? Coffee. Ayan. Coffee. Coffee. You are drinking coffee. Ayan. Just now I have seen your video. It's good, but you did not message me to me there. Ayan. Which kind of video? Ano, Santano Lalabs? My video is from YouTube. Ayan. Bro Ayman, coffee. Coffee, not coffee. Sa pwede dyan from Ruben. Ayan. Ayan, mga lalas, may 10 si Ruben. Ay, Diyos ko, oy. Your last video. Okay. Okay, no problem, Lalab. No problem.
Not coffee, coffee. Ayan, 9 million Miglab, shout out. Mercy Everything, meron ka ng jacket. Mercy, ayan, Mercy Everything, Miglab, shout out. Take care always from Bro Ayman. Do you have any problem on WhatsApp? Yes, my WhatsApp it's not working. Queen Dan Suklipo from Ruben TV. Ayan. Queen Lalabs, dan sa'yo si si Ruben. Salamat host from Mercy. Ayan. Khaled, where you from? From Philippines. And how about you, Khaled? You're from UAE? Khaled, where are you from? I'll give you a jacket. But I will check your channel. You don't have subscriber, Khaled. You have new? Khaled, you have no moderator. Ayan. Nice to meet you, house host from Mercy Everything. Did you marry me? I will think about it. Santano Moitra, you will marry me on my YouTube channel. Ayan. From UK, Khaled Miguelab, shout out from UK. Ayan. Mary Rose Nation, lablabin natin mga lalabs. Ayan. Meron siyang upcoming LS short video practice before record cover song. Ruben, ayan, 7 million Miguelab, shout out mga lalabs. Bicolana 78 ako sa'yo from Nelo Taxi Vlog. Ayan, bloody. $7 million Miguelab, shout out 7 million. Ayan. Khaled Lalab, thank you so much, Khaled. Ayan. Nilo Taxi, Nilo. Ayan, lablabin natin si Nilo mga lalabs. Thanks God. Michael Sonia is still here. Lumayas na si Michael Son ay. Why you shouting? I'm not shouting, Lalas. My voice is louder like this. I'm not shouting. Ayan. Gelsi Lalab Migalab, shout out Gelsi. I'm not shouting what you want me to say. I'm not shouting. Ayan. Next week, I'm coming to your country. Wala, you will come here in the Philippines. It's good. Khalid Lalab, I'm not shouting. This is my normal voice. Okay? Gelsi Lalab, Buwan Noite, Aya, you have no moderator. Humot mo bilat, tamsak host. Humot mo bilat. Humot mo bilat. Meron ka na pong jacket bilat. Ayan. Sir Ernie, Migalab, shout out, Sir Ernie. Ayan. Tamsak, Santano, yes. Yes, lalabs. Mga lalab, ayan. Humot mo bilat. Gelsi, RT Cruci and Vlogs, Migalab, shout out. Ayan. Khaled, I'm not shouting lalab. My voice is like this. Ayan. Sana all na ay bilat o saha. Sana all may bilat. Coming from Santano. Yes, no problem Santano. If you will come here. Mike TV, nagbaba ng bahay. Michaelson. Where are you, Michaelson? Ay. Taran. Homo, bilat mo. Ayan yung bilat mo dyan. Nakabalandra. Meron ng panty yung bilat mo kanina. Oy, hubad. Ayan. Ernilo Amigo from Gelsi. Ayan. Mercy Everything, nagbaba ng bahay. New video from Gelsi. Ayan, 6 million Migalab, shout out. Mga lalas, palablab po nakapin. Ayan. Yung nakapin po tayo mga lalas. Mudaing channel Migalab, shout out. Good morning, ha ha ha. Ayan. Mudaing channel Tamsak. Good morning my friend from Mudaing. Atay oy, ha ha.
Tamsak 37, Mudaeng Channel. Pintusok, ayan, tusukin nyo yung bilat dyan. May nakabalandang bilat. Humot bilat, ayan, humot bilat. Nagbaba ng bilat. Si G-Mark pala tong bilat na to eh, oh. Talagang bilat. Kalami sa bilat, oy. Oy, kalami talaga ang bilat, oy. Mary Rose Nation, ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, 10 million Miguel Love, shout out. Ayan. See you next time, most and everyone. Mercy everything. Where you going, lalams? I will come to your channel and I will connect my main channel to you. I am here now in your channel. Ayan. Mercy everything. I will connect my main channel to you. Many. Ayan. Ayan, I will connect this one to you, lalabs. Mercy everything. I already connect my main channel, lalabs. Where you going? Don't on. I will be miss you. Ayan. 10 million Miguel Love, shout out. Ayan, sino may premiere? Si ano? Ernie, ayan. Lee Songson, Miguel Love, shout out. Mary Rose Tosok. Ayan. Lee Songson, Lala, Miguel Love, shout out. 10 million Miguel Love, shout out. Ayan. Hello, Lee Songson from Mudaeng Channel. Ayan. Si Bilat, nagbaba ng bahay. Bilat. Ayan. Mga lalab-lablabin natin yung bilat dyan. Tusukin natin yung bilat nakabalan. Ayan, 8 million Miguel Love, shout out 8 million. Ayan. New video from Gelsi RT. Yes, host, I am here, my friend. Ayan. L3, new workout from L3. Ayan. 10 million Miguel Love, shout out. Ayan. Mga lalabs, 10 million here. 10 million in the house. Miguel Love, shout out. Ayan. Ayan, yung bilat dyan, mga lalab, nakabalan nila. Tusukin ang bilat. Ayan. I will always support you, my friend host. Ayan. Mga lalabdan na po ba kayo sa nakapin? Nilo, nandito ka pa ba, Nilo? Nilo? Wala na ba si Nilo? Nilo Taxi Vlog, nandito ka pa ba? Wala na si Nilo. Kiskip Survival, nandito pa ba? Si Ronans, nandito pa ba? Si Queen J. Mark, si Saison. Ernie Barrera, tamsak po to you. Ayan, si Sir Ernie merong premiere. Si Madam Mary Rose meron din. Ayan, 9 million, Miguel Love, shout out. Ayan. JB Tutorial, nagbaba ng bahay. JB, ayan si JB. Bro Ayman, lablabin natin mga lalab na kapin, Bro Ayman. Ayan, JB Guitar, nagbaba ng bahay, JB. May premiere ka? Premiere live. Ayan, tamsakan natin yung premiere na yan. Nandito pa ba si Nilo? See you next time, host. I go to run now. Thank you. Ayan. Okay, Lalab. Mercy. Thank you, Lalas. God bless you. Gelsi. I will connect my main channel to you, Gelsi, ha? Gelsi. Ayan, meron yun. Modelo Novo de Jogo de Bayero. Ayan.
Obrigado, amiga. Ayan. From Gelsi. Royal Kid. Have a nice night. Ayan. Khaled, thank you so much. Good night, lalabs. What time is it now in UK? Ayan. Obrigado, amiga. Thank you so much. Dan na kayo mga lalabs sa nakapin po, sa nakapin. Madam, salamat. Ayan, madam, salamat. Tulog ka na ba, madam? 1:35 evening. Ay, madaling araw. Okay, Khaled. Thank you so much, Khaled. Bro Ayman dan amigo from Gelsi RT, Chochi, and Vlog. Ayan. Morning. It's morning. But here also in the Philippines, it's morning also. It's 8:36 in the morning. Ayan. Madam Love Channel, tamsak. Ayan. Salamat po sa patamsak, madam. My God. Good morning, Mary Rose Nation. Madam Mary Rose. Ba mo yung ano mo bahay, yung premiere mo. Ayan, 6 million Miguel Love shout out. 6 million. Ayan, Madam Love Channel. Nagbaba po ng kanyang buy, Madam Love Channel. Si One Day TV. DJ Boom Boom. Ayan, 5 million new video from Gelsi. Late yung labas ng computer. Oh. Madam Mary Rose. Hanapin nga natin yun. Ayan, patamsak na kapin mga lalabs, na kapin. Nilo, nandito ka pa ba, Nilo? Wala na si Nilo? Wala na. Si Kiskip, wala na rin. Si Ronans, wala na rin si Ronans. Okay. Si Queen G. Mark, wala na rin. Si Saison, ayan. Si Bilat, wala na rin si Bilat. Robert Paila, wala na rin. Ayan. Madam Love Channel, thank you so much po, madam. Ayan. Love you. Ayan, from Bro Ayman. New video from Gelsi, RT, Chochi, and Vlog. Ayan. Ayan, Mary Rose Nation po, nagbaba ng buy. Lablabin natin mga lalabs. Mary Rose Nation, lablabin na kapin. Bro Ayman lalabs, ayan, JB Guitar, nagbaba ng bahay. Islandsky Vlog, new upload, mga lalabs, palablab din ako mga lalabs. Ayan. 4 million mega love shout out. Eme Barrera OTW, ayan. JB Guitar Tutorial, nagbaba ng buy, JB. Ayan, nablabin natin si JB mga lalab, JB Guitar.
Mary Rose Nation, tamsak to my friend. Ayan, from Mudaing Channel. Namlaw ng tubig mga lalab. Wait lang po. Ayan, 5 million Miguelab shout out. 42 tamsak. Thank you so much everyone. Ayan, Mudaing Channel. Bro Ayman, lablabin natin mga lalab. Bro Ayman. Ayan. Boss Jem, Lala Miguelab, shout out. Boss Jem Vlog. Lala Boss Jem, thank you. Ayan. Harang host, Lalab, salamat sa paharang. Ayan. Salamat sa paharang, Lalabs. Ayan, palablab ako mga Lalabs. Ayan, Madam Love Channel, nagbaba ng bahay. Mga Love, na po ba kayo sa nakapin? Ayan. JB Guitar, old friend at tamsak na lang. Ayan. SS Kim, happy star high from ano? Boss Jem, nagbaba ng bahay. SS Kim, happy star. Miguel Love, shout out. Madam Herminia Sakyap. Mga Love, na po ba kayo sa nakapin? Ayan. Mary Rose Nation, na po ba kayo? Ito tayo kay Madam Love Channel. Ayan, palablab ako nakapin mga lalabs. Nakapin po. Ayan, Love Channel, nakapin. Ba't ayaw gumana? Ayan, 5 million, Miguel Love shout. DBN Lalab, kumusta ka na? DBN, Miguel Love shout out. Host Lalab, DBN. Ayan. Lalab, DBN, Miguel Love shout out. Ayan. Maraming salamat to, at alis muna ako kasi magpapakain muna ako ng aking mga aso at pusa. Ayan. Sige lang, Lalab, Hermia Sakyab, Lalab. Maraming salamat. Mag-ingat ka palagi and God bless. Ayan mga lalabs, lablabin natin nakapin Love Channel. DBN, kumusta na yung channel mo lalabs? Bye muna sa lahat. God bless. Ayan, God bless you to Herminia Sakyap lalabs. Palablab ako nakapin mga lalabs. Ayan, Love Channel. Nabuang na channel ko ate. Ano nangyari sa channel mo? Namuni na. Di pa rin nakapasok yung ano mo, yung WH mong 4,000. Gawin mo kasi lalab ano, mag-upload ka ng video. Para di gaanong lagasin yung ano mo, yung WH mo. Lagas ng lagas si Lolo. Ganon talaga yan. Kailangan kasi lalab DBN, meron kang ano, new upload. Sir Bruchito, Miguel Love, shout out. Sir Bruchito. Sir Bruchito channel, Miguel Love, shout out. God bless, Sir Bruchito. Maganda yung connection natin ngayon. Maaga pa kasi, anong oras pa lang? 8:45.
Meron na upload ako ng upload. Ayan. Love you to Sir Bruchito. Mega love shout out. Medyo maganda ating connection ngayon. Bago ako nag-live, nag-pray ako ng mabuti. Tinandaan ko yung sinabi mo kahapon. Ayan. Kasi hindi ako nagdasal bago ako nag-live. Kaya panay loading. Ngayon, binibless ni God yung aking live. Pero maaga pa o baka, di ko lang alam, patak ng alas 9. Pa-connect po. Connect sa wifi. Pa-connect po si Bruchito. Ayan. Sir Bruchito. Kaso lang hindi ko pa naayos yung night boot. Ayan, 6 million mega love shout out. Mga lalab, 6 million. Its Kim, happy star, nagbaba ng bahay. Its Kim. Pero hindi ka naman binibitawan ni Blagwaray. Ipapamuni ka niyan hanggang sa mamonetize ka. Sobrang gandang mohos. Ayan, thank you so much po, Sir Bruchito. May pabula-bula pa si Sir Bruchito. Sir Bruchito, thank you so much. Ayan. Ayan, 5 million mega love shout out. Hindi natin alam, Diyos ko Panginoon, malapit na mag-alas 9. Debiyen! Ano sabi sa'yo ni Blagwaray? Bibitawan ka niya hanggang sa mamuni ka. Ayan. Sana tayo na lang. Ayan. Kaya na si Sir Bruchito, tayo na. Tayo nang maglakbay. Dapat ganito na lang palagi yung aking koneksyon. Diyos ko. Pinagpala ng Diyos ngayong araw. Ayan. Sabihin dyan kay nanay. Amen. Ayan na. Samira Lalab Migalab, shout out Samira. Ako, nanto flower girl ninyo. Sana all. Flower girl ni Sir Buchito. Ayan, Fox Glove from Samira. Samira Lalab Migalab, shout out. Flower girl daw si DBN. Sir Buchito. Flower girl si DBN. Flower girl daw. Parang flower girl pang bata yun ah. DBN, musta, mangisda ka lang. Mangisda ka lang, DBN daw. Kamaingay. Ah. Ayan, Mike TV, nagbaba ng bye, Mike TV. Yan pala mga lalab nyo upload. Pagbaba nga natin yung mga member. Ayan, it is Kim Lalab, Migalab, shout out. It is Kim.
Sir James, JP, mega love shout out po. Sir James. Dikitan nyo yan guys, nagbabalik yan. Ayan, si Sir James. The King, mega love shout out. Thank you po, Madam Love Channel. Ayan. 4 million mega love shout out, The King. Ayan, dapat ganito yung connection, mga lalabs. Napakagandang connection. Nung mga nakaraan, nawawalan na ako ng pag-asa. Kaya pala sabi, habang may buhay, may pag-asa. Ayan. Huwag tayong mawala ng pag-asa, mga lalabs. Etes Kim, nagbaba ng buy. Etes Kim, Happy Star. Nagbaba po ng kanyang pamamahay. Ayan, 4 million mega love shout out. Ay, Diyos ko. Huwag mo banggitin yan para di mag-loading. Wag, Diyos ko. DBN. Nakakabayan, meron na akong phobia sa mga ganyan. Wag naman, Diyos ko. Oh, ano ba yan? DBN, lalab, DBN. Ayan. Kanta ka, host, please. Anong kakantahin ko, Sir Buchito? Anong kakantahin ko? Nilangaw ka na dyan. Ah. Nilalangaw na ako, DBN. Nangangamoy na ata ang bilat. Mike TP, ayan, nagbaba ng bahay. Mike TP. Nakabukas kasi ang bintana. Punyimas na ano na to. Bangaw. Pag ikaw nakikita. Pag ika'y nakikita. Paano ba yung tono nun, Sir Buchito? Ho! Itong langaw na to, nakakaboyset. Wala namang isda dito ah. Nilalangaw. Buwang talaga to. Hay! Araw-araw na lang nandito to. Masilaw yung araw. Ayan. Cooking with Sapia, mega love shout out. Assalamualaikum. Ayan. Walaikum salam. Pag ikaw nakita ni Sir Buchito, mata niya kumikislap-kislap. Kumikislap-kislap ang iyong mata, Sir Buchito. Payo daw from Boss Jam. Tutu. Sige lang, Lala, Boss Jam. Ayan. Padigit naman ako nakapin, mga lalas. Nakapin po. Ayan, kati. Nakapin, mga lala. Palablab po nakapin.
Puso niya'y tumatalon-talon. Mahilig sa mabango ang bangaw. Kabaliktaran ata Sir Buchito sa mabaho. Di pa kasi ako naghuhugas eh. Baka naamoy ng bangaw. Di kaya yun? Di pa kasi ako naghugas. 2 araw na. Joke lang, ayan. Joke lang mga lalab. Baka maniwala kayo dyan. I'm fine, thank you. Samira Cies. Ayan. From Cooking with Sapia. 7 million, Miguel Love, shout out. 7 million. Ayan. Wala hugas si Os 2 days na. Kaya binabangaw na. Ayan. Boss Jem Vlog, sobrang sarap mga ganyang amoy. Malat-alat. Si Brochito, malat-alat na maasim-asim. Ay, naku. Ayan. Kaya binabangaw. Bahoy, umalingaw-ngaw, bangaw ay. Nakita pa tuloy sa camera tong bangaw, nagpapansin man yan eh. Ayan. Gusto ata sumikat ng bangaw na to. Parang araw-araw yan nandito yung bangaw na yan tuwing umaga, pero umaalis din. Nangangamoy ng bilat. Hala, ano na yan? Natikman mo na ba, Sir Buchito? Anong lasa? Bakit tayo biglang nag-loading? Napansin nyo yun? Buti pa yung bangaw nag-stay. Buti pa raw yung bangaw nag-stay. Sana all. Debian, ayan. Debian parang tapa na baka. Masarap yung tapa. Favorite ko yon, Sir Bruchito. Tapos piniprito mo, sarap. Tapos may sinangag. Wow. Mapadami ka talaga ng kain. Ayan, 4 million Miguel Love, shoot on Samira, nagbaba ng bahay, Samira. DJ Boom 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 Boom. Ayan, Samira, nagbaba ng bahay. Ayan, Mary Rose, Madam Mary Rose. The King, ayan. Host, pag uwi ko Bicol, paalam ako sa asawa, punta ko dyan. Magpapaalam ka sa asawa, pupunta ka dito, pasaway ka talaga. Magpapaalam ka sa asawa mo, pupunta ka dito, baka tayo niyan rambulin. Ayan, Madam Meros, tamsak dan. Salamat po sa patamsak, Madam. Ito Kim, nagbaba ng bahay. Baka puntahan ako dito sa live ko, Sir Buchito, at rambulin ako. Ayan, 3 million Miguel Love, shout out. 3 million in the house. Edge card, dati ng dikit po from Bruchito Channel. Ayan. Ayan, si The King, si Edge-card yan. Ayan. It is Kim, happy star, nagbaba ng bahay. It is Kim. Ganito dapat yung live, tuloy-tuloy, walang ikot-ikot.
May minsan talaga mga lalabs na maganda yung connection. May minsan talagang bad trip. Ayan, nagsisimula na naman siya. Ayan, Madam Mary Rose, nagbaba po ng kanyang bahay. Wala, ano yun? Diyan mag-ikot, nandito ako. Sana nga, Sir Bruchito, sana nga. Magdelang anghel ka. Ayan. Kasi kahapon, pagpasok mo, naka-ano kahapon eh. Naka-take 3. Nakaabot ako ng take 3 kahapon, Sir Bruchito. Try and try. Talagang nanggigigil ako eh. Yung take 3, siguro naka-isang oras, tapos wala, nag-ikot na naman siya. Hindi ko na kaya na, ando na ako asar. Pinatay ko na lang. Okay lang yan, lalabs. Ayan. Singer na pala ngayon si Madam Mary Rose. Ayan, 7 million, Midlove, shout out. 7 million. Tamsak na host. Tamsak? Ayan, salamat sa patamsak, Sir Bruchito. Hindi mo lang ako tinamsakan. Late pala to. Late ba to? Ayan, Madam Mary Rose. J Black Remake Music Yahoo, Miguelab shout out, J Black. Sir Lakay, Miguelab shout out, Lakay Vic Jose TV. Ayan, Miguelab shout out, Lakay Vic Jose. Host, asan na si DBN? Ano yon? Kakain muna daw siya. Nagutom. Nagutom yung Sir Bruchito, si DBN. Kain muna siya. Kasi kagigising niya lang. Hello everyone, nice to meet you everyone. Hug. Ayan. From Lisongson. Lisongson lalab, thank you so much. Like 52, thank you Lisongson lalab sa palike. Thank you so much. Thank you. Charan. Palablab na kapin mga lalabs. Ayan ang aking new uploads. Patamsak po from J Black. Sige J Black, tamsakan natin yan lalabs. J Black.
Premiere mo pala to. GRTV Vlog Lalab, Miguel Lab, shout out. J Vlog, tamsak sa premiere mo lalabs. Dati man tayong dikit. Ayan, J Vlog, tamsak na. GRTV Vlog, Kuya Pabs. Miguel Lab, shout out po, Kuya Pabs. Diyan na para singil ma. Ayan, 4 million. Miguel Lab, shout out 4 million. Tamsak host. Lalab GRTV. Kuya Pab, salamat sa patamsak. Walang holiday ang para singil. Ayan. GRTV Vlog, nagbaba ng bahay. Kuya Pabs. Ayan, salamat Kuya Pab sa patamsa. Nakakumot pa yung pusa mo. Ayan, Madam Mary Rose, nagbaba ng bahay. Tanpa dan. Mary Rose Nation, ayan, nagbaba ng bahay, Madam Mary Rose. Patamsak po bakas salamat from The King. Ayan, The King, Miguel Lab, shout out. Patamsak po kay The King, mga lalabs. Ayan, 4 million, Miguel Lab, shout out, 4 million. Tamsak dan sa nakapin. Ayan, Kuya Pab, salamat. Salamat po. Tamsak dan kapin from GRTV Vlog.
Madam, kape na. Ayan, madam, salamat po. Tapos na akong magkape. Ayan. Ubus na, madam. Buti ngayon, Madam Meros, maganda yung connection ko talaga. Ngayong araw, kasi sa Sunday pa lang ngayon. Wala atang welding ngayon. Pahinga sila. Kasi kung may welding to, kanina pa to si Giloding. Ngayon maganda. Kasi holiday pa lang ngayon, na pahinga nila, pahinga. Nakikisama yung connection. Ayan, tubig na lang, madam, tubig. Ang palatandaan, Lalab Miguelab, shout out. Ang palatandaan. One Day TV, madam. Ayan. Madam, One Day TV. Madam, One Day TV, Miguelab, shout out po. Ay, salamat Panginoon. Kumusta? Okay lang, madam? Busog na busog ako. Okay lang, madam. One Day TV. Ayan, 6 million. Ay, sana all busog. Dalawa kaming busog, madam. Dalawa. Kumain kasi ako ng kanin. Kasi mayat maya gutom. Ayan, 6 million, Miguelab. Shout out po, 6 million. Ngayon maganda yung connection ko. Diyos ko, Panginoon ko, salamat. Ngayong araw hindi ako nag-loading. Walang nag-building man, oh. Kasi Sunday eh. Paingatan nila. Kaya maganda ang connection. Ngayon man yung kumakain. Ayan, 5 million. Thank you so much, everyone. Thank you, thank you. Natulog na tong buang na to. Ayan, madam, One Day.
Mamay bibili. Anong nangangamoy, ma? Ayan si The King, nagbaba ng bahay. The King. The King lalab. Ayan, lablabin natin si The King. Tips and techniques on how to become a successful brand ambassador. Headscarf key. Ayan, ang ganda naman ng view. Tan tan tan. The King Dan from GRL Trilalab Migalab shout out. Ayan, my workouts. GR TV Vlog nagbaba ng bye, GR. Ayan, 4 million Migalab shout out. Dragon Gaming Migalab shout out. Ayan. Hey Islandsky. Dragon Gaming, thank you so much. Thank you, thank you, thank you. How are you, Dragon Gaming? Dito kami, bikot ayaw makita. Palog na ako, palog. Bang may bikot ah. Saan ka pupunta? Wala, nag-picture kami dyan sa garden. Ba't nilagyan na pangharang yung kamuti? Hinay din. Hinay. Token text 09 48 75 99 414. Kano? 20 lang. Regular? May load ka ba? Pa-shout out. Napapagalak. Upagal talaga yan. Yan na, pumasok na may bikot. Ano ba yan? Hindi mama. Oh. Ha. 3 million. Mama, yung sa gasolina, hindi ka pa kinuha. Mamaya na lang. Ayan, 3 million. Mega love shout out. 3 million in the house. Hans Aaron Lalab, Mega love shout out. Salamat Lalab sa paharang. Ayan. Hans Aaron Tamsak host. Ayan.
Lalabhan, salamat sa paharang mo, lalabs. Thank you so much. Hans Aaron Vlog. Good morning, lalabs. Ayan. Good morning. Patamsak po sa everyone. Bakas lang salamat po from Hans Aaron. Ayan. Sige, lalab, tamsakan natin yan. Wala naman gaanong tao na. Guwapa Migalab, shout out. Premier mo pala to, lalabs. Premier. Akala ko si Hans is a boy. Girl pala si Madam Hans. Ayan. Saang bansa ka ba, Madam Hans? Hong Kong ka ba? HK, ah. Gitamsakan natin. Jen Ginea Official, play my video. Jen Ginea, Migalab, shout out. Jen Ginea, thank you so much. August 31, 10 p.m. pa pala to. August 31, bukas. Kaya anong date na ba ngayon? '29, 30, 2 days pa pala. Ano, Madam Hans? Jen Ginea, lalab, Migalab, shout out. Jen Ginea. Ayan. Banana 6. You have 6 banana? Connect it to me, ano? Jen Ginea, your 6 banana. Then I will return it to you 10. But make sure that you connect your 6 banana. Then I will return it to you 10 banana. Connect it to my channel, ano, Genginia. Then give thumbs up on my live. Or else give thumbs up to my video. Banana 6 sister. Yes, ano, Genginia. Connect your 10 banana. I mean, connect your 6 banana to me. Then I will return it to you 10 banana. Just make sure you connect. Mike TV, Migalab, shout out Mike. Mike TV, ayan, nagbaba ng bye, Mike TV. Mike TV, nagbaba ng bahay, Mike TV. Ayan, silipin niya rin si Mike. Ayan. Reunion 2020, Suroy ni Lady Arms. 4K sana all, naka 4K na si Suroy. Ang laki na ng kanyang bahay. Nandito ka pa ba, ano, Hans? Hans Lalab, nandito ka pa ba? Patamsakan natin yung premiere mo. Patamsak po nakapin, mga lalabs. Ayan yung premiere po ni Hans Aaron. Patamsak po.
Ayan, 3 million Miguel Love shout out. Yo, J Black Lalab, Miguel Love shout out, J Black. Ayan. J Black Remix Music. Jinjinia, where are you now? You connect your 6 banana? Jinjinia, where are you? Mga lala, wait lang, mag-jingle bells lang. Mag-jingle bells. Mag-jingle bells si host. Kuha na ko ng tubig. Robert Pailalala, patamsak from J Black. Ayan, kumuha ako ng tubig. Kumuha na ng tubig si host, mga lalabs. Ayan, malamig na tubig, sarap. Robert Paila, ayan, nagbaba ng bye, Robert.
Itamsakan na ba kita? And Robert Paila, nasa bahay mo ako may harang. Itamsakan ko na to. Antigo ng Misamis Oriental, Robert Paila, dikit sa tulalabso. May harang ka. Monetize ka na ba, Robert? Monetize ka na, Robert? Ayan, Robert. Yes, host money na pero wala pang sahod, host. Pinapanood ko yung harang mo. Ayan. Sige lang, makasahod ka rin yan, Robert. Pag na-reach mo na yung $100. Ayan. First, kailangan mo munang, naka-request ka na ng Google Pin? Kailangan mo munang maka-reach ng $10. Ayan, Rinche. Miguel out. Rinche lalang. Tamsak dan. Ayan, Rinche. Lalas, Miguel shout out. Antigo ng Misamis. Ayan, pinapanood natin. Panoorin ko muna para sa mo, WH. Ayan. Robert Paila. Sana nga, host. Pag na-reach mo yung $10, ayan, pwede ka nang mag-apply ng ng Google Pin. Ano lang siguro yan? 1 month lang yan. 1 month lang yan. Darating na yan. Ayan. Basta hindi lang mali yung address na ibibigay mo. Mainit. Ayan, dikit ko na to sa'yo, Robert Paila, dikit ko na, oh. Marireach mo rin yan, Robert Paila. Magsipag lang. Sipag at tiyaga. Ayan. Sipag at tiyaga lang yan. Kumukulo-kulo pa yung tubig, oh. Wow. Ayan, 3 million Megalab shout out. Sipag at tiyaga lang yan, Robert. Marireach mo rin yung mga na-reach ng ibang vlogger. Ayan. Pag nakaka-reach ka ng $100, ayan, sasahod ka ng mga nasa 6K mahigit. At least dagdag na rin yun kita, no? Kung meron kang binabayarang internet, panbayad mo na rin ng internet yan. Ayan, Robert, full watch to lalab ha. Ayan. Pinanood ko yung harang mo ha. Rinche, pinanood natin yung kay Rinche. Rinche 12.4. Oh my God, ang laki ng bahay. The Summer Beach Layovers. Senyodo. Rinche, wow, nice. 12K yung bahay mo. Ayan, Rinche, 12K ang bahay mo. Ang laki. Sana all.
Ayan, full watch. Hindi ka naiinitan, no? Ayan, reconnect na. Nag-welding na ata. Ayan, Rinche. Nasa bahay mo ako, Rinche. Sinudo Island. Ayan, Rinche. Pinapanood ko yung video mo. Ang ganda naman ni Rinche. Ibang lahi ata to. Kuya Ogie TV, mega love shout out. Kuya Ogie, tamsak host. Ayan. Kuya Ogie, salamat po sa patamsak. DJ Boom Boom Boom. Renche Dan Pulpak pabalik load. Salamat. Ayan. Ang ganda ni Renche mga lalabs. Diba ang ganda niya? Kuya Ogie, salamat po sa patamsak. Biggest train. At nasa London pala si Kuya Ogie.
London, nasa London ka pala, ano, Kuya Ogie. Taga London si Kuya Ogie. Ayan, 2 million Mega Love, shout out, 2 million. Mga lalabs, hanggang 10 lang ako mga lalabs. Ayan, 15 minutes na lang, ako'y mag-out na. Saktuin ko lang 10. Anong oras na ba? 7:30, 8:30, 9:30. 2.5 hours. Pwede na yan. Ayan, hanggang ano lang ako mga lalabs, hanggang 10 lang ako ha. Ayan, 15 minutes na lang. Hanggang 10 lang ako mga lalabs. Ayan, ilang minutes na lang, kaya mag-out na.
Ba't ka naman ba umiyak? Tan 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 tan. Lisungson, ayan. Patamsak po. Primero mo to lalap, tamsakan natin. Napaka-sexy naman ni talaga ni ni OFW. Sexy. Sila, tamsakan natin yung OFW.